Welcome back to our channel, and today we're gonna open this box. This is the Heng Air Purifier, and actually feeling namin or not feeling it, I know everyone is, especially tayong mga nanay, the air quality sa ating tahanan na maging mas malinis or mas maganda, especially nowadays na nasa bahay lang tayo palagi. And ayun nga, this is very mura lang, unlike other brands, of course. This is Heng. And if maalala ninyo yung mga face shields, the brand is, usually Heng yung brand na yon. So, ito, Heng yung brand niya, and very affordable. So, try natin ito. Let's say, try natin ito for a month, and then, we will open the filter after a month para makita natin kung gaano kadumi or kung gaano karami ang na-accumulate na dust or dumi nitong air filter dito sa amin. And I am actually planning to put this sa receiving area kasi para everyday pagdating ni Papa lumilinis yung hangin. Anyway, naliligo naman siya pagdating dito sa bahay, and the kids, hindi rin kami bumababa sa receiving area hanggat hindi pa nakakaligo si Papa or hanggat hindi pa siya malinis. Pero ngayon, of course, ilalagay namin ito sa receiving area to make sure na yung air quality pagdating ni Papa from the outside world ay lilinis siya. And anyway, available to online sa Shopee or siguro pati sa Lazada meron din. Anyway, hindi ako nag-check ng Lazada talaga kasi hindi ako masyadong maka-Lazada. Sa Shopee lang talaga ako lagi nag-order. And if you'd like to order online, ayun, pwede naman. Ako, hindi ko lang talaga pinili na mag-order online. Naghanap na lang yung sister ko ng mabibilhan physically. Kasi para wala nang hassle ng pagpapaship. And medyo nakakatakot yung ibang shipping fee. Meron akong nakita sa Shopee na yung shipping fee niya from Manila to Pampanga is 700 pesos ang isang ganito. So, ayun. Kaya naghanap na lang yung sister ko ng mabibilhan. And, ayan. So, i-open na natin yung box para malaman natin kung ano lahat ng laman. And then, later on, we're gonna try it. Lalagay ko dun sa receiving area namin. Ayan. So, as you can see, ay meron naman siyang mga, like, other regular appliances. Meron naman siyang styro sa loob para safe yung ating air purifier. And, ayan, naka-plastic pa siya. Ayan siya. Hindi naman siya mabigat na mabigat. Sakto lang. Wow! Or yun, dito ka. Ayan, sakto lang siya. So, let's see. Kunin natin para ma-test natin siya. Para ma-open natin. And, isa-set up lang natin yung kanyang filter. Ayan. So, ito yung ating air purifier. May plastic pa siya. Naalis ko na siya sa box. So, let's see. Ayan siya. And sabi ko nga, hindi naman siya mabigat, hindi siya kabigatan, sakto lang. So, ayan. And, ano pa yung kasama niya? Aside dito sa air purifier, sabi muna natin at baka mahulog. Ayan. So, meron pa siyang kasamang, ito. May kasama siyang remote and yung kanyang manual. Ayan. So, ayan yung remote niya at yung manual. So, universal version naman yung kanyang product instructions. Ayan. So, may manual tayo. At ito yung ating, may battery kaya to? Ayan, meron siyang battery. So, kapag in-open natin itong remote, merong plastic na maliit na kailangan nating i-remove para gumana yung battery niya. Nung nag-work ako sa isang client ko for an e-commerce business, ito yung nagiging problem ng mga customers. Sinasabi nila na hindi daw gumagana yung product kasi yung battery daw hindi gumagana. And then, we instruct them na kailangan tanggalin yung plastic covering ng battery para gumana yung product. So, ayan. So, make sure na tatanggalin ninyo tong plastic na to. Ayan. Para gumana yung remote control. Okay, so dito na tayo sa product itself. Sa ating air purifier. So, ayan siya. Ayan. So, makakapag-size comparison na kayo habang hawak ko siya. So, ganyan lang siya. Magaan naman siya. Hindi siya ganun kabigat. So, yung side, ganito yung itsura niya. Ayan. And, ito yung sa likod. Ayan siya. So, itsura lang siya, I think ha, pero wala kaming ganon.
So, parang same siya ng mga itsura ng mga air cooler, ganun. Pero, I think mas mataba yun. Mas thick yung mga air cooler. Pero ito, yan. Ganyan lang siya. Yan. So, tapos ito, digital naman to. So, ayan yung parang ano niya, LCD. Hindi naman LCD to, pero digital siya. So, dito natin makikita yung mga mode niya. So, meron siyang sleep mode. Ito, sleep mode, purify, smoke-free, timing, and ion, and yung kanyang switch on and off. Ayun. Tapos, nakalagay sa likod niya, product parameters. So, sabi niya, so the product name is, this is a negative ion air purifier, and then yung kanyang voltage is 110 to 220 volts. So, pwede tayo sa Pilipinas kasi tayo ay 220. Ayan. And, let's see. Yung kanyang power, 35 watts or 45 watts. So, carry lang. And then, recommended area is 30 to 50 square meters. And then, yung weight niya is 4.5 kilograms. Hindi ko alam. 4.5 na ba ito siguro, no? Pero maano pa rin naman siya. Maganda lang naman, kayang-kaya. So, product size is 365 by 195 by 570 millimeters. Nakikita nyo naman, kahit hindi na natin sukatin. So, ganyan lang siya. And so, para ma-set up yung kanyang filter, dito natin siya bubuksan sa ilalim. So, yung top part kasi niya, itong may parang LCD dito. So, yun yung top part niya. So, ito yung sa ilalim. Diyan natin siya tatanggalin. You don't have to worry kasi madali lang siyang tanggalin and wala siyang screw. So, i-open lang natin siya para ma-set up natin yung filter. Hindi ko na siya na-video kanina nung pinaka-alaman ko siya. So, anyway, papakita ko na lang sa inyo kung paano. So, ayan. Kapag na-open mo na siya, so, nandito yung filter niya sa loob. Ayan yung filter niya. So, very easy lang din kasi kapag sinetap mo yung filter, matatanggal mo naman siya kasi parang may ribbon to pull it. So, para madali lang siyang tanggalin. Ayan. So, ito yung pinaka-filter niya na pinapalitan after 3,000 hours. And, you can also check kung super dumi na ng filter. It means, madumi talaga yung air quality sa loob ng bahay. And, ayun, yung likod niya, may parang mga beads yung likod niya. Anong tawag dito? Ion yan. Ito ba yung ion beads? I don't know. I know, parang siyang may mga beads sa loob. Okay? And, syempre, ganito siya sa loob. Ayan. Parang siyang umiikot to. Ayan, ganyan siya. So, let's do this. Let's set it up. And then, ito try natin sa labas. Ito try natin siyang i-operate. Ayan. So, isara ko muna siya. By the way, baka hanapin ninyo sa una yung ano niya, yung cord niya. Ito, nakapaloob siya dito sa loob ng dito sa loob. Pag inopen niyo, makukuha niyo yung cord niya kasi baka sa first time hanapin niyo at hindi niyo makita doon sa box, baka magtaka kayo. So, nandito siya sa loob. Nakapaloob lang siya dito. Kaya, don't worry. Ayan. So, dito ko siya nilagay sa may receiving area para mamaya pagdating ni Papa, medyo mag-clear yung air. At saka kapag magluluto, yung mga ma-accumulate ng air, mapunta sa kanya. So, ayan. Nakasaksak na siya. Let's try it. Ito yung remote. Ayan. So, gamitin natin yung remote. So, on. Si Orion ang may kasalanan. May lumipad na ano. May lumipad na styrofoam. Ayan. So, maririnig nyo. I don't know kung naririnig nyo. Pero ako naririnig ko yung motor niya. Ayan. So, ayan siya. Purify. So, ayan, Purify. Sa remote natin, merong may sleep naman siya kasi para pag papatay natin. Tapos may timer siya. Check na natin yung timer kung paano. So, ganun lang pala siya. And then, yung iron. Okay. So, dapat nandun siya. So, tama ako. Yung mga beads yun.
Kasi ayan o, ay yung sign niya. Pang mga beads. Pwede palang pindutin! Oh my God! So, kahit pala wala itong remote, pwede. Pero, actually, kailangan mo yung remote kapag ayaw mo siyang lapitan. So, ayan, sleep to stop. Tapos, smoke-free, pero hindi naman nagsasmoke si Papa. So, carry lang. Purify. So, ito, dapat purify, and then, itong N-ion. Yan, lagi yan. Itong timing, kahit wala naman yata. Yan. Kasi hindi naman siya matagal din. Or it depends sa preference niyo kung hanggang anong oras siya. And then, ayun. So, kailangan lagi naka-on yung purify. N-ion. Ayan. So, kung mayroong smoker sa bahay, pindutin nyo na lang yung smoke-free. Ayan. So, gumagana naman siya. And thank you for watching our video, and if you haven't subscribed yet, please consider subscribing, like this video, and see you on our next video. Bye!